Samantala, idol, walang paggalaw naman po sa presyo ng mga school supplies sa Dagupan City isang linggo bago ang simula po ng pasukan. Nakadepende sa brand at kalidad ang presyo ng school supplies tulad ng envelope na nagsisimula sa 2 pesos hanggang 15 pesos, pencil ruler set na mabibili hanggang 29 pesos. Ang mga crayola na nasa 20 pesos pataas, lapis na naglalaro sa presyo ng 9 pesos at papel na nasa 7 pesos hanggang 13 pesos, habang ang notebook naman ay nasa 14 pesos pataas. Dagsa pa rin ang mga mamimili sa mga department stores kasama ang kanilang mga anak upang makaiwas na sa rush shopping at makapili na ng kagamitan. Mahigpit din ang pagbabantay ng Department of Trade and Industry sa mga pamilihan dahil na upang matiyak ito na nasusunod ang itinakdang suggested retail price or SRP sa mga naturang produkto. IFM News. IFM News. IFM News.